Grabe na ito yung lockdown na life ko, matayak dito yun. Pang-aasim man, di ka tamanday ko, palubusan da kung angarumuaran. Anya matenan. Po madingarod rumoran pagkada ngarod. Ran mismo ni Mayor tinang ibaga. Naggidan day tang iwat mo kung day tasakam nga gumatol. Ay mga ang kaga mapigilan ni rumuar. Las datuyo, naripatak lang nga jay kuwa, jay saba, kan jay kamatis. Di kalman ka pa lang nga rason, kamatis, luya, lemon, bawang, sibuyas. Di ka pa lang gatangan amin, tapos malpas. Gatangan lang dito sa ako nga rumor, promise. Amamatan lakay, no ako ma-exercise dito tumang ko, kung amamatan nga arthritis ko, kailangan ma-exercise, kailangan ipag na. Nya matenan nya tingkas tayo kanya kaslak matan nga ukan yung taliyo ditoy apay ukan na apay manok na kailandak nga itali ditoy nga iposas ditoy ay na pangaasyo ni ang kailangan agistakak pay ti gumatangak pay ti asukar asin kaskada di ba karon ket nagpanikbayan ka di may sa nga minsan nga aldaw ket ginatang mo amin manong kaban nga rice manong kaban nga asukar dayta stock tayo. Ang ibati ka man at tigatangan ti sa bali, apay da tayo lang ti taon ti lubong. At dati kahit nang agbiyagan lang asika. Tanong may sabulan dahil yung lockdown nga, di awan ti kanan tayo. Ay na. Sige na, palubusan na nga rumuar, promise. Last dato yun, na ako ni rumrumuaran, promise. Last night yun, na kami rumrumuar. Sige na, ata nilagi friends ko, nauunong da ijayan. Anyamot nang nilakay. Anak, ikataman da ito itani. Ay apo. Anya nga tanti balita na maladawa kung di chismis ang amuno niya ti update ta ti chismis ay na apo ay amuyumat gaming nga inaldawak nga amuyumat gaming nga inaldawak nga rumor ay na ang kinagpaiso na ti kurang lang kanyan ket panagkarag ada amin nan kararag lang nan pipiya ko mapay no mapakadya simbaan ta makaawata kan ginmatong lang dahil tangiwat mo pangkalang maki-chinismis ay naapaw among nga ro maisalakan tayo no kastangang kamatnan mo mat among kararag ay na tatang palubusa kon aninanang tanay baka bumagtit madamdama ag TikTok day ta kayat mo bang ag TikTok ni mama ay na salamat anak pagbiitak la nga talaga. Nay, pangay nagsubli kami kadagos na. Ada di Bombay umay agsinger. I-close mo amin nga tawa dagi kurtina. Ana ko nga rumor dito yakon. Kaya na dito. Nya. Ibulos ko adagi aso, apay mag-ibulos ko dagi aso ngay. Ibulos ko dagi aso. Apay nga ta. Ay gusti gasot. Awan tiyag luto. Ano? Ay musang tayo datuin ang anyangan nga rod.